Hello mga kabukid, nandito po tayo, magkahain po tayo ng Big Mac. Ayan na mga kabukid, tsaka isang palamig na palamig. Ayan na mga kabukid, simulan na natin ang pagkain ng Big Mac na niyok mga kabukid. Once napakasarap daw nitong Big Mac na ito mga kabukid, titikman natin yung Big Mac na ito. Ayan na mga kabukid, simulan na natin ang pagkain. Yan na mga kabukid, subukan na natin uminom. Wow! Ang sarap mga kabukid. Napakasarap, sulit. Sulit na sulit mga kabukid. Bumara pa ha mga kabukid, gawa na ang laki ng sagu. Mga kabukid, ayan o, bumabara siya mga kabukid. Yan na mga kabukid. Parang hindi makukuha yung sagu mga kabukid kasi ang laki. Ayan na mga kabukid, nakuha na natapon pa mga kabukid. Una mga kabukid, simulan na natin. Kumain tayo ng Big Mac. Ayan na mga kabukid, dati tignan nyo mga kabukid, huwag kayong kukurap mga kabukid. Simulan na natin mga kabukid. Yan na mga kabukid, ang laki. Natiyan ko po yung kapatid ko pero kunti lang kinuha mga kabukid. Ito, kakayarin natin mga kabukid. Wow! Mga kabukid, ang sarap. Ang sarap talaga mga kabukid ng Big Mac. Kung tayo mga kabukid, di isa lang tayo dito mga kabukid. Sulo-sulo natin. Wow! Ang sarap mga kabukid. Sulit mga kabukid. Ayan po mga kabukid. Papasarap ng Big Mac ano? Yan na mga kabukid. Kung gusto niyo pong bumili ng Big Mac, dalam po sa kawakat. Sulit mga kabukid. Sulit na sulit. Yan, inom tayo ng yan, milk tea. Milk tea. Yan mga kabukid, titikman uli natin. Milk tea nila. Wow, mga kabukid, napakasarap. Sulit na sulit mga kabukid. Yummy mga kabukid. Ayan na mga kabukid, isa pang kagat. Iba mga kabukid, ang sarap-sarap para ng Big Mac dyan sa kawakat. Mga kabukid, first time kong tumikim ng Big Mac dyan sa kawakat, mga kabukid. Ang sarap pala mga kabukid. Yung mga kabukid, ayan o, tuloy-tuloy pa rin ang pagkain ko mga kabukid. Upo pa yung kumurap mga kabukid. Napakasarap ng Big Mac. Yan mga kabukid. Mga kabukid, ay na kayo, kumain na tayo mga kabukid. Saluhan niyo po ako mga kabukid. Nag-iisa lang po ako dito sa bahay. Wala po akong kasama. Sila po, iniwan po nila ako mga kabukid. Ayan na mga kabukid, napakasarap talaga. Ang laki-laki pa mga kabukid. Sobrang busog ako dyan mga kabukid. Sobrang busog talaga mga kabukid. Pa mga kabukid, nadumihan pa kamay ko. Ay mga kabukid, punas-punas muna tayo minsan. Ay na mga kabukid, sit naman ako nag-isa. Masarap na palamig sa mainit na palahon. Mga kabukid, kung tayo mga kabukid ay gustong bumili ng shake, pumunta lang po kayo sa hawakat mga kabukid. Pati Big Mac mga kabukid, napakasarap talaga. Mga kabukid, nanyo mga kabukid, tuloy-tuloy pa rin pa pagkain ko mga kabukid. Aba ako nag-iisa lang dito mga kabukid, susulitin ko na po ang araw na ito. Kasi sa isang araw mga kabukid, may kasama na po ako. Ayan mga kabukid first time ko mga kabukid kumain ng Big Mac dyan sa Kawahat. Mga kabukid, napakasarap pala mga kabukid. Ayan na mga kabukid, huwag kayo mampahuli mga kabukid. Bumili ka ng Big Mac na sa Kawakat. Napakasulit, sulit na sulit mga kabukid. Ano mga kabukid? Ayan na mga kabukid, tuloy-tuloy yung pagkain ko mga kabukid. Ang sarap-sarap kasi. Sulit. Diba? Ang sarap. Napakarami ng Jesus mga kabukid. Yan mga kabukid, inom ulit ako ng palamig yan. Shake daw yan, shake.
O mga kabukid, napakahangin dito mga kabukid. Tingnan mo yung buhok ko mga kabukid, napakahangin talaga. Kaya lumilipad yung buhok ko mga kabukid. Ayun na mga kabukid ko. Kumain na naman ako, kumagat na naman ako mga kabukid. Asarap-sarap talaga mga kabukid. Mga kabukid, pasensya na kayo. Sobrang sarap lang talaga na kinakain ko mga kabukid. Ayan na mga kabukid. Madumihan na naman ako mga kabukid. Ay naku mga kabukid. Laki-laki kasi ng Big Mac natin mga kabukid. Ano mga kabukid o? Sarap mga kabukid. Sulit sa budget mga kabukid. Ura lang mga kabukid. Yummy mga kabukid. Wow! Sulit na sulit talaga. Big Mac natin dyan sa hawakat. Iba mga kabukid? Ang laki-laki pa mga kabukid. O, tignan nyo, ang haba, malaki. O, swak na swak sa budget mga kabukid. Sa hagat pa. Mga kabukid, sarap-sarap talaga mga kabukid. Ayan na mga kabukid, sobrang sarap talaga, no? O kayong pukarap mga kabukid, napakasarap talaga. Inom ulit tayo mga kabukid ng shake mga kabukid. Ayan mga kabukid, sa init ba naman ang panahon na yun? Para maiinit din yung ulo mo sa sobrang init ng panahon mga kabukid. Alam niyo mga kabukid, pakasarap talaga ng Big Mac na yan, taim ha. Shake na yan. Sarap talaga mga kabukid. O, isang kagat pa mga kabukid. Isang kagat pa. Sa kagat palas na kagat na yan mga kabukid. Palawang kagat. Isang kagat. Ilas na kagat mga kabukid. Sulit mga kabukid. E na mga kabukid, pupunas na tayo ng tamay kasi laki ng kinakain natin mga kabukid. Sulit na sulit mga kabukid. Ayan na mga kabukid, lihim tayo ng shake mga kabukid. Ang sarap niyan mga kabukid. O, hahaluin ko pa yan mga kabukid. O, para sumarap lalo mga kabukid. Sarap talaga mga kabukid. Ayan na. Ayan na mga kabukid. Sulitin natin ang araw na ito. At tayo lang mag-isa mga kabukid. Lumilipad pa din ang buko mga kabukid kasi suburan. Hangin dito sa amin bahay mga kabukid. Kahit mailit ang panahon, mahangin naman ang panahon. Tsaka mga kabukid, ang sarap ng dito sa gitna na palayan mga kabukid. Ano mga kabukid? Mga kabukid, nandito po ako sa gitna ng palayan ng bahay namin mga kabukid. Nag-iisang bahay mga kabukid. And mga kabukid, ayan na mga kabukid. Masarap talaga mga kabukid. Ninanamnam ko yun ang sarap ng shake na yan mga kabukid. Tignan mo, nakangiti pa yung drawing ng amaya ng shake na yan mga kabukid. Sarap talaga niya mga kabukid. Talagang super sarap mga kabukid. Ay na mga kabukid, konting pos na lang, maubos na natin mga kabukid, mga kabukid. Mag-subscribe po kayo, share, and like sa ating video mga kabukid. Last na po yan mga kabukid. Ano mga kabukid, huwag niyo pong kalimutan mag-subscribe sa ating channel. Kay Joanne Gaad mga kabukid. Subscribe po kay Joanne Lang. Bye mga kabukid.